Do you believe so? What is the spelling of fun? Spell fun. If you in. Ha? Spell fun. If you in. What if stands for? If. Knock knock. If. Ipagpag. Diba? If F. What F stands for? F. Sa education, sa klase dapat friendly. Very good. But for me, sa seminar, sa education, dapat may F. F stands for participation. Pag walang participation, walang certification. Magaling ng mga tao. Talaga seminar, certificate. Di ba? May certificate ba yan? Yun kagad. Kasi alam nyo karamihan ng mga conference, malalaki, mga 10,000. Ano nangyayari? Mamaya ko yung speaker, no? Yung